Sakay ko ni Guko do XRM standard. Tara layo na kay XRM standard. Puro na to. Kaya ba na to Abson? XRM standard. Nakaduol yun ko. Pero muni for registration. Kaya na to kung kaya ba na to ni Abson? Man tertikan man deh. Nah layo kay bilin ko. Wala na XRM ay wala kapas. Fights na ay gatad ya kalas-kalas to gasolina to XRM to. Wala ay mats. Pag overbonta kay to sakto kita to ami kusog kay god kay naka overtakes ko nga hanutoy ra man kayo. Yung talent niya nga liniot ay waliot yapon eh. Katong XRM na lang ay isa kong targeto no. Saan ba na ako ni naguna naman ginanako. Wala bay vertikan ya po na ako bay. Wala bay. Sus tapara noy. Palagan niya bay. Nervous. Ay gahe ay gahe ay. Kari. Katawam sa tasimuha eh.